Hello guys! Ayan. Alam ko hindi ganun kaganda yung ating background. Hindi ko alam kung malakas yung boses ko, yung audio natin. But anyway, mag-haul tayo kasi medyo marami itong nakikita ninyo ng mga containers ganyan kasi sinipa-separate na ito ni Papa. So by the way, I'm Christine and welcome to our family budget kasi may nakakilala sa akin. So ngayon, grocery haul tayo. And as you all know, dahil sa coronavirus, yung iba nakita ko talaga na grabe yung mga tao kanina nagpanic and kung gaano sila alala sa nangyayari ngayon sa bansa. And panoorin niyo yung aking vlog about it nang pumunta kami sa mall. And mostly 15 days talaga yung gino-grocery natin. Pero dahil sa pangyayari ito ngayon, nag 1 week lang ako kasi ayokong isipin ng mga tao na nagpa-panic buying ako. And also, bumili kasi ako ng mga sabon. And yun. So mag-haul na tayo. Simulan muna natin. So eto, bumili ako ng tingnan yung itsura. Gardenia. So actually meron pa kaming bread na yung nakita nyo sa mga past vlog, yung nasa freezer, nandyan pa rin siya. Kinain namin siya kayo ng umaga pero may sobra pa rin. Yun yung gusto ko sa bread na ito, matagal maubos. And half lang yung maliit lang yung kinuha ko. This is only 58 and 50 cents. So ayan, gardenia na whole wheat bread. Yun yung way ko na makakatipid. And dahil meron kaming I think 3 or 4 dinners ba? Or I think 3 lang. Na hotdog with bun. So ayan, minsan kasi hindi tamad kaming magluto guys. Kaya ganun, minsan ganun yung hapunan namin. Depende kung marami kaming ginagawa. So bumili ako nito. I think this is 30 pesos. Ayan. And bumili na rin ako ng peanut butter. Etong peanut butter, etong newly discovery ko kasi 'di ba last mga haul. Yung peanut butter talaga namin is yung nasa mall. And actually marunong akong gumawa ng peanut butter pero medyo nahasela na ako. Gumawa sa dinabi-dami na ginagawa ko. Ayoko nang gumawa ng sarili kong peanut butter. So bumibili na lang ako sa palengke. Pero hindi ko sa palengke, ito ay binibili ko sa parang isa siyang tindahan na puro siya snacks and may puro siya snacks. Tapos may mga banana chips, ganyan. Tapos isa rin siya sa mga paninda yan. This is 50 pesos. Usually binibili ko yung 100, yung mas malaki pa nito. But since gusto din namin kumuha ng mayonnaise, nasaan na yung isa nito? Kasi gusto namin kumain ng mayonnaise, tapos nasarapan kami nitong Lady's Choice na kasi 100 yung binudget ko sa spread. So ito yung kinuha ko. Hindi ko alam kung nasan yung isa. Nasaan na yung isa? Teka, hanapin ko muna. Dito pa pala. Hindi pa nakakuha. So kayo na to na 4 o'clock na, mag-5 o'clock na. Ngayon pa lang ako nakapag-haul kasi nga maingay kanina. Natatakot ako makopyright. So, parang nandito ata nilagay yung spread. Ayan. Dalawang klase yung spread yung ating nakuha. So, eto, meron tayong best food na sandwich spread. Mas pinakamura talaga yung best food. Sabi ni Papa, gusto niya yung ganito. So, bili kami. This is 20 pesos. Eto namang Lady's Choice na ganito. This is 35 ata. So, lumagpas ako ng 5 pesos dito sa spread. Kasi 100 yung binadit ko. Pero carry lang. Bumili din ako ng Tasty Boy. Garlic na flavor yung kinuha ni Papa para sa aming tamban. 2. Trash bag. Medium. Ayan. I think 30 pesos lang to. Kumuha din kami ng chocolate chip cookies para kay Hagrid. Ayan. And eto kay Papa, San Miguel flavored beer. Ilalagay ko sa refrigerator yan kasi every night lumalabas kasi kami ni Papa sa labas. Mag-uusap, ganyan. So, ipapahangin, pinapanood yung mga bituin sa langit. So, ganun yung every night yung ginagawa namin. So,
Dahil wala kaming ganito, ice candy yung kinakain namin habang nag-uusap kami. So, dahil nag-grocery kami, ayan, kali sa akay kay Papa yung beer. Soy sauce. Dahil soy sauce is life, parang lahat na ata may soy sauce. Nilalagyan namin ng soy sauce. And eto, bumili ako ng hotdog, tawag nito, Big Shot hotdog. I know this is, may hindi nyo nakikita talaga na bumili ako ng mga noodles. Pero maganda yung noodles talaga guys pag alam mo yung may mga emergency ganyan. Pero hindi nyo makikita yung noodles sa aking grocery. Kasi, kumakain naman kami ng noodles, pero pag gusto lang talaga namin kumain, like, kung gusto lang namin, so, hindi kami nagsastock. Bibili lang kami sa tindahan pag gusto namin. Ayun. Bro, ilang buwan na pa kami hindi nag-noodles. Basta matagal na. Pero eto yung ano lang talaga namin, yung hotdog. Yan yung aming cheat na hindi masyadong healthy, pero very lang. Eto naman, puso to ng baboy. Ayan, para to sa mga doggies natin. Favorite nila yan. Ina-alternate ko kasi this grocery, atay ng manok. Next grocery naman, heart na naman ng baboy. So, iba-iba. And ipapahuli ko ng mga ganito, or unahin ko na lang. Ayan, bumili ako ng bayabas. Tagal na akong ginakakain ng bayabas, guys. Price nito, I think, magkano ba to? Nakalimutan ko. 30 pesos ata ito, 20. Ayan, bumili ako ng bayabas, 5 piraso. Masaya ako pag nakakita ako ng mga, yung talagang galing sila sa mga talagang kanila yung pananim. Masaya ako nakakabili sa kanila kasi aside sa mas mura, nakakatulong din tayo sa kanila, di ba? So, eto, i-dispensa kasi ito ni Papa. Ito yung mga fruits natin. Eto, dalawang, papaya. Ayan. Ini-slice ni Papa lahat ng papaya namin, ng fruits, kasi, mas kumakain si Hagrid ng fruits pag naka-slice na. Instead na bumili siya ng snacks, kinakain niya to. So, yan yung na-discover ni Papa. And eto naman, isang buong watermelon yung kinuha namin. Melon na naman sinasabi ko. Watermelon, ayan. Pa-slice din. So, 3 ganito yung watermelon natin na lahat. Ayan. So, this is 1 week lang guys, ha? Pang 1 week lang to na grocery. Tapos, eto naman, ito na yung mga isda natin. So, meron kaming paksiw ng isda. I think, 2 ata. So, bumili kami ng isda. This is, nakalimutan ko na naman yung pangalan nito. Ayan, basta kayo nang sarap to. Ito yung favorite kong gawing inon-on tawag sa amin. Tapos, tamban. Kinuna na ni Papa, medyo maliliit siya, kinuna na ni Papa ng mga buto. So, bumili kami ng ganito worth 60 pesos. Ito naman worth 100 pesos. So, eto na may nakaseparate na kay Papa na mga isda sa every container. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 containers yung nalagay niya. Tapos, meron pang dito. So, marami siya. Kasi, 40 pesos na lang yung kilo ng ngayon, ng tamban. Pero nakita ko sa inyo, sa Luzon, sa Manila, nakita yung presyo ng tamban ng binalita, 160 pesos. Bakit ang ganun? Bakit ang mahal? Ang mahal ng tamban. Tapos, ito yung mga pangsabaw. Ay, ito pangsabaw. Chicken pala to. Chicken. Bumili kami ng chicken. Worth 100 pesos din yung binadget ko sa chicken. Pang lang to, pang gisa, ganyan. And, eto, tingnan nyo, maliit. Ganyan kami mag-isa, guys. Kasi, hindi, sa amin, hindi talaga kailangan sobrang dami yung, kasi medyo mahal yung pag-isa, diba? Like, sa pansit, okay na sa amin, konti lang yung malagay. Ayan. So, yun. Tapos, ano ba ito? Nakaseparate to. Ay, ito, chicken para. Chicken. Mga pag-isa to, mga sinaseparate ni Papa. So, ayan. Tapos, nakakatawa kanina, guys, kasi nga, hindi ako nakabili ng alcohol. As in, wala alcohol.
wala talagang ako alcohol na nakita. So, medyo pahirapan, no? Hindi naman kami tinirahan. Kaya doon naghanap ako ng malaki na bottle, pero wala, maliliit lang. 19 pesos yung isa. So, dalawa yung binili ko. So, hindi ko alam kung maliit niya talaga. Pero plano kong lagyan lang siya ng hand wash. Pang hand wash lang sa CR at saka dito. Kasi usually ginagamit talaga namin is yung bar. Pero ngayon na mas nag-iingat tayo, so minabuti ko ng etong liquid yung gamitin natin. Buti na lang kasi kahit saan ka magpunta, wala na ring hand wash. Eto, hand soap. Liquid hand soap. So bumili ako ng Lysol. This is 49 pesos. Mas mura to kasi 200 ml to. Eto naman 50 plus, 50 pesos, 75 cents ata. So, dalawa yung kinuha ko iba-iba. And puro siya lemon. Lemon ba itong isa? Yeah, lemon. So, dalawa. Kasi 100 yung binudget ko nito. So, ayan. Actually, yung binudget ko sa prutas is ano lang, 200 pesos lang. Pero dahil hindi ako nakahanap ng alcohol, kaya medyo napadami yung ating prutas. So, ayan. Tapos, ano to? Wait lang. Eto, bumili din ako ng Rebesco crackers. Favorite ko yan. Bumili rin ako ng Scotch Brite kasi kailangan ng palitan. Bumili ng dog food kasi may dog food pa kami. Nakabili ng ni Papa ng dog food yung mga nakaraang araw. Sinaubusan kami. So, eto, bumili ako ng Ariel na liquid. So, ito yung kinuha ko. This is, magkano ba ito? Kalimutan ko. 100, ay, ano po itong 100? Basta, yung binudget ko nito is 100 pesos lang. Pero parang, kalimutan ko na siya guys, sorry. Ito naman, itatry ko tong wings na solve. Kasi binudget ko sa sabon, 100 pesos lang. Pero ito, I think 80 plus lang to. So, itatry namin kung okay yung mabula ba siya or nakakatanggal ba talaga siya ng dumi. So, try natin. So, ayan. Yan yung nabili natin. Ito, syempre, ito yung favorite na kamatis. Kasi parang everyday na lang ako nagkakamatis. Ayan, tapos ginger. So, 35 pesos. Ang pinipili kong munggo is yung dry ha. Yung ano talaga. Kasi mas malapot siya. Hindi kami nakapagmunggo. Ito, kamote, as usual. So, itong kamote guys, nilalaga ko na siya. Tapos, nilalagay ko sa refrigerator. Kasi mas nakakain ko siya pag, ready to eat na siya. So, uwi ako ng 1 kilo. Doon ko ito nabili din sa, kasama nung, bayaba. So, etong, parang 25 pesos ang kilo nitong kamote. So, eto parang mas mura-mura to 80 pesos ang kilo ng onion. Pumili na lang ako ng spring onion kasi lagi kami nakaka-harvest dyan sa aming spring onion. Pero dahil malakas kaming gumamit, medyo nauubusan kami. So, sabi ko, eto, dadagdagan ko para marami kaming makaka-harvestan. So, actually, ilang beses na naka-harvest si Papa yung spring onion. 1 week. So, binigyan na ako ni Papa ng budget na 2,000 pesos for this. And, pala, may nabili pa akong isang tray na egg, which is nilagay na ni Papa dito sa refrigerator. So, isang tray yung binili namin kanina. Ano pa ba? So, yun lang yung nabili ko. And, 2,000 pesos, medyo marami na. Kasi, may mga sabon nga, ayun. So, yun, budget lang pa rin tayo. Napagkasya ko naman siya. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. Salamat sa panonood. And, ingat-ingat tayo sa COVID-19. Sana ay kung hindi tayo, wala namang importanteng lakad, wala na lang umalis, no? Lalo na kayo dyan sa Maynila kasi sa inyo talaga yung maraming cases. So, ayun. So, salamat sa panonood guys. Ingat-ingat. Bye!